Good morning sa inyo mga Juanders. May panibagong trip na naman tayo ngayong araw. Well, pupunta lang naman kami ng Batangas na naman. At ako ay sabik na naman sa aking pagpapaligo sa sarili ko. Magdadive na naman tayo. So, road trip na yung umaga. Ngayon ay 2 AM. At ngayon, babiyahe tayo papunta doon. Hindi nyo makikita ngayon. Mamaya kayo mamaya tayo magkikita ulit. Sa ngayon, I am your one and only Jay Vergonia. And this is a day of vlog. Stranger says he'll regret his armor. They don't get what it's like to be no one, no one, no one, no one. We don't wanna be hiding. We don't wanna be fighting. We don't wanna be running from the sun. We don't wanna keep trying. We consider denying. We don't wanna be running from the sun. Good morning mga ka-Wonders. Malapit na tayo sa Batangas. Nasa SLEX tayo. Pero alam ko hindi na SLEX to. Pero tuloy-tuloy yung biyahe natin. And sobrang chill ng ating biyahe. Provincia feels. Pero hindi ako mag-isa. Meron akong mga kasama. Nandyan si Ismael. Andyan si Kati. Andyan si Miss JJ. And nandyan si Vladimir. Tayo ngayon lahat. Magdadive na naman tayo papuntang Batangas. Alam ko magkano eh. Nasa last stretch na tayo ng toll gate. Thank you. And akala ko ito na yung maximum ng capacity ng party natin. Hindi pala. Ano pa tayo? Meron pa tayong anong tawag doon? Meron pa tayong pipick upin sa Grand Terminal Mall. Nagpo-poker face na naman tong isa dito sa likod, sigurado ako. Arriving at Grants? Take to. Arriving at Grand Terminal Station. Paparating na sa Grand Terminal Station. Pwede na. MRT, ano na? Nandito raw sila sa metal benches. So I believe nandito rin sila. So, and I believe, ayun sila. Ito sila. Ito. Ayun. Ayun. Hindi nagpasabing nasa Manila. Lahat kami galing Manila. Tapos nandito pala to. This is Ismael. Hi! Anong pangalan mo, te? Ha? Hana. Jay. Ayun, Jay. My daughter. Oh! Pinag-uusapan lang namin kanina ilan yung anak mo eh. Akin na to. Tama pa ba itong ginagawa natin? Tama Vlad? to. Tigilan na yung trabaho. Parang parang isang linggo lang yung pahinga natin. Nandito na naman kami sa Bagalang, sa house trip natin. Ang ating tahanan dito sa Batangas. Oh, may bahay na kami sa Batangas. House trip. House trip ang tawag dito. Kasi sa bahay lang siya, sa likod lang. Yun yung ating lugar ngayon. Ewan ko kung dito nga tayo, pero it's good to be back. What's up mga ka-Wonders? It is good to be back. 36 ano?
This is the diving the diving puppy. Our diving puppy. Nagpupunta to sa dagat mag-isa. Nung minsan, nag-ocular ka nun ano? Nag-ocular ka, nag-try ka mag-dive doon. Tapos, eto assistant mo. And she loves freediving. Oh, diba? That's the freediving doggo. Yeah. Doggo! Alam niya na, amoy po niya pagka pupunta kami ng tubig. Nung minsan daw, nag-dive si coach na wala siyang kasunod, wala siyang kasama, nag-dive siya, pag tingin niya sa surface, nandun to, sumunod to. Yung silhouette po niya nakita ko sa ibabaw. I had to go back. Pero chill na chill talaga dito mga ka-wonders. Ito yung mga hindi nyo nakikita dito eh. Yan o. Ang tawag dyan, hammock. At gustong gusto ko natutulog. Kaso wala pa ako nabibiling hammock eh. Malapit sa... Tapos, dito sa labas. Dito. Yan. Tent is life. Tent naman dito. O diba? Angas. Tapos paglabas mo, Bagalangit. Nagkita tayong muli. Babalik. Dito tayo nagpulikat vlogs. Pulikat vlogs. I'm willing to conquer you. Basta guess nyo na yun mga wonders. I am ready to conquer you again. 'Cause we're like one, like one, like one, like one. We don't wanna be running. She don't wanna be fighting. We don't wanna be running from the sun. He don't wanna keep trying. She don't wanna deny it. We don't wanna be running from the sun. 'Cause we would die to have a place like home. And we just wanna be, and we just wanna be. From the sun. 'Cause we would die to have a place like home. Hindi naman sabay-sabay yun eh. Sabay-sabay pero hindi sabay-sabay. Nag-dive sila sabay-sabay daw. Tinitingnan ko kung anong ginagawa nila. Kako, ano bang ginagawa nila? Gusto kong sumali. Tinitingnan ko baka solo. Solo lang or dalawa lang. May nakikita ko nagsusunuran unti-unti, isa-isa. Anong ginagawa ng mga to? Ba't isa-isa yung isa-isa yung kanilang baba? Pangat na kami. Baho na kami. Ayoko pa sana. Pero hindi, gutom na kami. Di lang halata. Gutom na kami. How's your student, coach? Grabe progression ninyo. Hindi ko na kayo Ang dami na niyang babantayang pasaway. Meron akong isang madilim na discovery. Nag-back na naman yung sinus. Nagna-nosebleed na naman ako. Hindi ko pa sinasabi sa kanila. Pero pagka ganon,
totoo bawal na enough na. Hindi na ako pwedeng tumuloy. Sabihin ko ba sa kanila? O secret muna natin. Coach, ano? Yeah, hello. Tama yung churo. Makikita mo yun. Makikita mo yun sa vlog. Hindi. Ano? Dadayain sana namin kayo kaso hindi ko na kaya mandaya. Sinabi ko na yung problema ko kanina sa tricycle. Pero yung action niyang ganun, halatang scripted na. Hindi, okay pa naman coach, di ba? Okay pa. Medyo ano lang, wag ka lang muna magaling. Yun yung ano, medyo kasama sa dugo, kasama sa sipon yung dugo. Yun lang naman. Yeah. Kanina po kasi talagang malalim yung abot niya. Pwede pa raw. Huwag lang lalalim. Pwedeng surface lang nga eh. Tingin-tingin lang. Ano to? Naging sina dito sa banyo na to. Ikaw rin? Ako ng tatay ko. Ayun na namin sabi na. Parang may ano kami galing. Tapos pinapaliguan kami. May balibag. Toko. Toko. Akit dito? Gusto ko mag-dive. Akit kayo? Medyo. Dive gusto ko. After namin magbiruan, after namin kumain, chill moments muna. Kasi bawal mag-dive with a full tummy. Kaya chill moments muna kami dyan. And then after that, we came back to free dive. The other group, inakyat nila yung bundok. Pero kami, nandito, nagpaiwan kami para maglangoy-langoy. Pinractice namin yung mga natutunan na namin, tsaka yung mga hindi pa namin alam. Tapos dito namin nagets yung lahat halos kami. Nagets na namin dito yung dolphin kick. Which is si Kati yan. Si Kati yung unang nakakatch. Then, the training continues kay Ismael, yung introduction niya. And so far so good. Maganda naman yung naging introduction kay Ismael for freediving kasi may background naman siya, pero super laki pa rin ang naitulong ng training na yan. To have a veiling golden, golden gold. We don't wanna be hiding. We don't wanna be fighting. We don't wanna be running from the sun. We don't wanna keep trying. We can stand the denying. We don't wanna be running from the sun. 'Cause we would die to have a place like home. Yes, we would die to have a place like home. Pagkatapos naming umaura-aura, kinoreograph kami ni coach. Kinoreograph kami ni coach na gawin namin to. Ayan, yung ginagawa namin ngayon na sunod-sunod, sabay-sabay. It turned out great but not as expected as we want. Then, some idea came up again na magkabayo-kabayo sa ilalim dahil marunong na kami mag-dolphin kick, halos lahat kami. Kaya magkakaroon daw ng rider sa likuran ko. Then ito yung mga attempt namin with Cathy and me. It is a failed attempt. Pero maya-maya we tried it with Vlad and hinahabol niya. Ang hirap lumangoy nang natatawa ka sa ilalim ng tubig. Then eventually, nakuha namin pero hindi kami umuusad pabati. Puro kami din yan, tatawa kami kaya kami umahon. Kanina pa ako dinuduraan. And that's all the freediving experience we have
the fan diving experience that we had that afternoon, and we watched the sunset go down, the burst of colors everywhere. It is such a marvelous sight.